Closer dali. Ano lang? Nan. Sige. Ano ganyan yung pangalan? Janet Mono. First year. Sino na yung numbers? Sino mo yan? Sino mama? Ako. Okay, sige. Pwede ka kantalis ka na. Okay lang may kata. Oo, pwede. God before us, God beside, God bidding us above, God in heaven, in this place, Father, we commit to you this day. God in pleasure, God in pain, God will ever remain. God in gladness, God in strife, Father, we commit to you our life. For we know that you are faithful through the stillness and the storm. You've been with us from the start. Father, we commit to you our heart. Tapos na? Sige, kantahin ko doon ang nila. Ano yan? Bayang pag-ibig, peras ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, gawin ka ng pag-ibig, sa manlulupi. Di ka ba sisigil sa dagat at sa simoy at sa langit mong mukhang may dilag at tulat, awit at paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniligid. Ang bituin at araw niyang kailan kang ba't didilim. Lupa ng araw ng luwalhati pagsinta, buhay langit sa piling mo. Aming ligaya ng pag-may nag-api, ang mamatay ng dahil sa'yo. Sige. First time. Okay na. Agadin ka. Agadin ka. Taga Pinagintina. So, naka-add ka. Nagkita ka? Nagkita ka sa high school? Oo. Pinagintina National High School ko na. Nasa din ako dito. Yes sir. Doon ako sa kapan yung elementary dito sa grade 10. Pasapay. Okay. Nagkita ka? Wala. Sir, doon ako sa kapan. Wala ko nag-remember doon yung mag-sus. Sige, sige. Pasunod din mo. Sunod mo ha. Play ko. Play ko dito yung sound. Yung kantahan. Anong sundo ng tono. O or la. Or la na la. Sige. Sige. Play na ako ngayon. Yung sundahan. Tapos sa panay. Gusto ko magkapatid ka ng kusog na yung sama. Gaya ko kusog. Basto na sama. Sundo rin mo ni. Relax lang ha. Dito ko. La